why na yung Carles is the one na sinesell about sa tourism. So yung Gigantes Island is naiikutan po siya ng karagatan talaga in between the Cebu, the Masbate, the Bacolod, and the Rojas City is there. So all over po tayo makikita. Then ang Gigantes, ang municipality of Carles sa 33 barangays, 18 barangays ang nasa island, and 15 barangays ang nasa mainland. Ang total area ng water territorial is 367,625 hectares, while ang mainland is 241,84 hectares lamang. Mas maliit yung mainland compared sa island nila. Pero yung mga fishermen dito halos sa kanila, then, ang na-explore ng Gigantes Island is Jessica Suho. Pero hindi siya ang first personality ng Gigantes dahil meron na si Paula Paradejo, yung kapatid ni Rica Paradejo. Pero that time, hindi yun na-explore. Nasa neighbor lang natin sa Enchanted. May mga stories about Gigantes Island. At nagmula yung word ng Gigantes sa stories na din na-gather namin sa dito. Na yung, may nakatira daw dito noon na matatanda at malalaking tao. Mga giants sila talaga. At babae at lalaki sila. Referring sa nabanggit na personality, ang Gigante Norte is referring para sa lalaki. Ang Gigante Sur is referring para sa babae. Then, sila nagkaroon sila kasi yun ang makikita dito sa harapan ng Las Marinas Island. So, sa mga local celebrities natin, marami na rin nakapunta sa Isla Gigantes. Sila Torres, sila Carlin dito, sila Insundi nakapunta dito. Ang kauli-hulihan ay ang Miss Earth Philippines 2017. Dito nag-Victoria sa Gigantes. Nag-enjoy sila talaga sa nature talaga dahil wala sa nakita man ito. And I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world. What a wonderful world.